Yan, Nanay Owa, magandang gabi po. Nanay Owa, good evening. Yan, Nanay Owa. Yan, maraming salamat po, Nanay Owa. Magandang gabi sa iyo dyan. Yan, Sisi Koy Gardening, mega love shoutout. Thank you so much, Sisi Koy, sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much. Tambay ako hanggang matapos sis ha. Nag-ready ako at lalabas pero iiwan ko to. Maraming salamat Sisi Koy Gardening. Thank you so much. Salamat sa iyo dyan Sisi Koy ha. Thank you. Kaya pag babanggitin mo ko, di ako makasagot. Auntie B, mega love shoutout. Okay lang Sisi Koy, sige. At least alam ko na at least alam ko na wala ka. Yan, 7 million in the house. Maraming salamat guys. Mukhang naglo-loading na naman tayo. Yan, maraming salamat Sisi Koy sa patambay sis gardening ha. Thank you so much. Ayan, Sir Jeff Rocks. Mega love shoutout sa iyo dyan. Sir Jeff Rocks, magandang gabi. Si Michael Boss. Ayan, Michael Boss. Hello, mega love shoutout sa iyo dyan, Michael. Yan, good evening, Michael. Thank you so much for joining, Michael. Michael, hello. Thank you so much. Ayan, I give you moderator, Michael. Ayan, magandang gabi sa iyo, Sir Jeff Roxa. Magandang gabi sa iyo dyan. Yan. Michael, thank you so much. Greeting from Holland. Wow, thank you so much, Sir Michael. Thank you so much for coming. Yan, 9 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan. Nanay Owa, nandito po ako, Nanay Owa, sa bahay mo, Nanay Owa. At bakit naglo-loading na naman? Anong meron? Ayan, Just Mix Vlog, mega love shoutout. Happy Sunday, host. Ayan, happy Sunday rin sa iyo, Just Mix Vlog. Ayan, Boss Michael, mega love shoutout. Nanay Owa, nandito po ako sa iyong bahay, Nanay Owa. Ayan, pang 31 thumbs up, Nanay Owa. Support and connect, guys, please. Thank you. Yeah, Sir Michael, I'm going to your channel later, Sir Michael.
Auntie B, maraming salamat sa iyo, Auntie B. Thank you so much, Auntie B. Ayan guys, patamsak sa ating live guys. Ayan, si Maghis Malik. Malik, mega love shout out. Thank you so much, Sir Malik. Thank you so much for coming. Wasim, hello, mega love shout out, Wasim. Thank you so much for coming, Wasim. Ayan, Sir Michael, I'm going to your house, Sir Michael. Tingnan ko nga kung makapaglagay ako ng makapaglagay ako ng bubbles ba. Parang ayaw eh. Ayun, baka meron. Ayun. Meron ngayon. Buti na lang meron. Yan, 11 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, MCC TV Vlog. Hello, mega love shout out. My friend, thank you so much. Sir Michael, are you still there, Sir Michael? Wasim, hello, Wasim. Sisi Quickie TV Mix, hello, mega love shout out sa iyo, Sisi Quickie TV. Ayan, sino pa ba yung mga nandyan? Sir Michael, are you still there, Sir Michael? Ayan. Nanay Owa, ayan, naka-play ka pa din, Nanay Owa. Bakit ang dilim, madam? Saan madilim? Napakaliwanag, oh. MCCTV, napakaliwanag kaya. Ayan. Ayan, Wasim, I'm going to your house, Wasim. Ayan, Nanay Owa, nakapin po kayo, Nanay Owa. Huwag po kayo magbaba ng bahay, Nanay Owa. Baka mapalo ka ni Lolo. May Miss Highlander, hello, mega love shout out. Miss Highlander. Sisi Koy, mega love shout out sa iyo dyan. Ayan, Nanay Owa, naka-play ka pa din, Nanay Owa. Harangdan, maraming salamat sa paharang, sis. Nanay Owa, naka-play ka pa din sa adobo mong manok, 5 minutes and 15 seconds. Ayan, Wasim. Hello from KTV Mix, KTV Mix Vlog. Ayan. Loving Sky, Mix Vlog, mega love shout out from KTV Mix. Ayan, Miss Highlander. Ayan, OTW daw sa nakapin. Parang Miss Highlander. Ayan, Nanay Owa. Pabalik na lang po kay Miss Highlander ha, Nanay Owa. Ayan, Wasim, I'm going to your link. Ayan, Sir Jeff Rox, magandang gabi ulit sa iyo dyan. Maraming salamat, Sir Jeff Rox. Oh, laki na ng bahay ni Washim Washim. Washim, playing your video, Washim. Ayan, 1 minute and 9 seconds, Washim. Ma'am Susan, good evening. Magalag shoutout, Ma'am Susan. Yan, Manay, good evening po. Ayan, maraming salamat, Sisi Kuy Susan, ha. Yan, Miss Susan Adonado. Big love shoutout from KTV Mix. Ayan, Sir Wasim, playing your video. Still playing. Tamsak host. Sir Kabagi, salamat. Yan, magandang gabi sa iyo dyan, Sir Kabagis. Sisi Kuy Loving Sky, thank you. Yan, Nanay Owa, malapit ka nang mag-full watch, Nanay Owa.
Yan, 10 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, Wasim. Danpul, watch your video, Wasim. Si Kuya Ellen, bigyan shout out si Kuya Ellen. Si Kuya Ellen, di kita napuntahan kanina. Umalis ako kaninang tanghali. Sorry si Kuya, hindi ako nakaikot sa'yo kanina. Ayan, sa bagong nakapin tayo, guys, kay Miss Islander. Ayan, Wasim. Thumbs up, Dan, Wasim. Di ako nakaikot si Koy kanina sa'yo. Pasensya ka na. Ayan, Nanay Owa. Dan full watch ka na, Nanay Owa. Maraming salamat po. Ayan, nagaikot-ikot na naman po ang aking ayan. No worries, si Koy, si host, ayan. Si Koy Maribik, maraming salamat. Nag-ikot-ikot na naman ang aking ang aking net. Ayan, si Koy Susan, nandito ako sa iyo. Kabayan, si Koy Susan Adumado vlog. Ayan, dito ako 7 minutes and 11 seconds. 23 hours ago. Playing ka na si Susan. Si Sikoy, tambay lang at masama pakaramdam ko si Sikoy. Sige lang si Sikoy, Vic. Pahinga ka lang dyan, rest ka lang dyan. Ayan. Just Mix Vlog. Dito ako sa bahay mo, Just Mix Vlog. Go to channel na lang ako. Ayan sis, 4 days ago, nandito ako sa kain tayo ng sariwang buko. 4 minutes and 23 seconds. Just Mix Vlog. Ayan, Wasim Dan from Miss Highlander. Ayan, Sir Kabagis, thank you so much. Si Kuya Ellen, thank you so much. Yan, Dan thumbs up, Miss Highlander from Just Mix Vlog. Maraming salamat si Kuya Loving Sky sa pa-thumbs up. Ayan. Miss, thank you. Already done to you from Wasim. Ayan, si Ellen from Just Mix Vlog. Ayan, Just Mix Vlog, playing ka na sa iyong 4 minutes and 23 seconds. Kain tayo ng sariwang buko, libre. Ayan. Ayan, si Just Mix Vlog, mega love shoutout from Ellen Morningstar. Ayan, thank you so much si Kuya Ellen. Ayan, Just Mix Vlog, still playing ka ha. Yan, bag ko lang sa'yo yung itong dalawang sisikoy. Sige lang, sisikoy, Vic. Rest ka lang dyan. Owa Channel TV, Dan from Just Mix Vlog. Ayan, Nanay Owa. Dan na po sa inyo si Sisikoy Just Mix Vlog. Ayan, si Reborn Channel. May galag shout out. Thank you so much for coming. Ayan, bigyan kita ng jacket mo. Magandang gabi po, Madam Hoss. Ayan, maraming salamat, Reborn, ha. Thank you so much for coming. Ayan, guys, pakunit muna sa atin nakapin, guys. Ayan, si Gallery PSP. Ayan, good night, Hoss. Thank you so much for coming, Gallery PSP. Yan, welcome po, Madam Hoss. Ayan, maraming salamat sa pagbisita mo. Just Mix, OTW, Miss Highlander. Salamat, Madam Hoss. Ayan, you're welcome, Reborn Channel. Okay, salamat. Ayan. Just Mix Vlog, playing ka pa din. Still playing pa rin yung video mo. And then, si Kuya Susan Adornado pala. Balikan ko po maya, tawag lang ni Bossing. Ayan, sige lang si Nanay Owa ha. Kayo na po bahala magbalik sa mga dumikit po sa inyo. Ayan, still playing ka, Just Mix Vlog sa iyong kain ng buko. Mag-thumbs up na ako, pang 83 thumbs up. Ayan, 10 million in the house. Maraming salamat. RK Vlog, 277. Hi, Bicolana. Ma'am, good evening. Thank you so much for coming, RK Vlog.
Ayan guys, connect to each other guys habang di ko pa kayo napupuntahan dyan. Ayan, Wasim, thank you so much. My friend, thank you so much. Congratulations, ma'am. 7K, wow. You're welcome, RK Vlog. You're welcome. Ayan, malapit ka na mag-full watch. Just Mix Vlog. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, dikitan muna kayo dyan sa baba guys. Ayan, si Kuy Ellen. Thank you so much, si Kuy Ellen ha. Maraming salamat sa iyo dyan, Sis Ellen. Hi Ellen ma'am from RK Vlog. Ayan, si Susan, still playing ka, Susan, si Koy. Kanguyen, hello Kanguyen, may galang shoutout Kanguyen. Thank you so much for coming, Kanguyen. Ayan, si Koy KTV, maraming salamat sa iyo dyan, sis. Ayan, si Susan Adornado Vlog, still playing ka. Hello, RK Vlog from Ellen Morningstar. Ayan, Just Mix Vlog, dan full watch ka na sis. Maraming salamat sa iyo. Ayan, yung guys, yung mga nagdikit diyan kay Miss Islander. Saan ba ako pupunta na ngayon? Nalitong bigla, no? Ayan, RK Vlog, may galab shoutout from KTV Mix. Ayan, chin spin naman tayo. Dito naman tayo kay RK Vlog. Ayan, 14 million in the house. Maraming salamat, guys. Tambay lang, sis. Kahit hindi ako makakomment, sis. Maraming salamat, Ate Mirna, ha? Ate Mirna, thank you so much. Bicula na, ma'am. Next spin, okay. Okay, RK Vlog. Bakit ba doon ako nakikibasa? Ayan. Ate Mirna, maraming salamat, Ate Mirna, sa patambay mo, Ate Mirna, ha? Salamat. Ayan. Ayan, Just Mix Vlog. Dan full watch na yung video mo, sis. Maraming salamat sa'yo. Doon sa kain tayo ng buko. Gallery PSP, dan from Just Mix Vlog. Ayan, Susan. Si Susan, malapit ka na mag-full watch. Pang 54 thumbs up. Ayan, dan full watch na, sis. Yan, walang anuman, Sisikoy. Maraming salamat din sa iyo dyan. Ayan, RK Vlog, I'm going to your link. RK Vlog. Ayan, RK, playing your video, RK Vlog. 8 minutes and 39 seconds, RK. Dazzle Vlog, hello, may galang shoutout. Dazzle Vlog, thank you so much for coming, Dazzle Vlog. Si Anthony, Anthony Tanyola ba to? Kaninong ninja si Anthony? Ayan, Just Mix Vlog, may galang shoutout from Gallery PSP.
Ayan, thanks Bicolana ma'am. You're welcome RK Vlog. Ayan, 18 million in the house. Maraming salamat guys. Wasim, thank you sa support. Wasim. Ayan, Caliabor College, Cultural Rally 2014, RK Vlog, still playing. RK Vlog, old friend, like done to your video from Just Mix Vlog. Ayan, Dan Sukli sa mga dumikit from Miss Highlander. Thank you, Miss Highlander. Thank you so much. Ayan, si Kuy Loving Sky ha, dating gawi Ayan, iwan lang baka, sukli agad. Ayan, sabi ni Miss Islander. RK Vlog, mega love shoutout from Gallery PSP. 17 million, thank you so much. How are you, sis? Ayan, I'm good. Dazzle Vlog. Ayan, Bicolana ng Ali, Sisikoy. Hello, magandang gabi sa'yo, Sisikoy. Bigyan kitang jacket mo, Bicolana ng Ali. Ayan, may jacket ka na, sis. Maraming salamat sa pagsilip mo sa aking live. Ayan, KTV Mix, punta na ako sa bahay mo, sis KTV. Ayan, mag-go to channel na lang ako. Ayan, 4 days ago, sis KTV. Play ko muna tong shorts video mo, sis KTV. Ayan, dahil full watch ka na, sis KTV, sa iyong shorts video. Ayan, dito ako sa isang shorts video mo ulit kay Sisikoy KTV. Sisikoy Bicolana ng Ali. Thank you so much, Sisikoy. Ayan, sis Annilyn. Maraming salamat, sis Annilyn. Lagi ako nasilip sa live mo, Sisikoy. Lagi kang busy. Sisikoy Annilyn. Ayan, Just Mix Vlog. Ay, Bicolana ng Ali. Magalab shout out from Just Mix Vlog. Ayan. Eduardo Estelar Vlog. Magalab shout out sa iyo, Eduardo. Ayan. Ayan, sis KTV Mix, pangatlong play ko sa shorts video mo, sis KTV. Ayan, ano naman tayo? Ayan, good evening sa iyo at sa lahat, Sisikoy, at sa pag-visit. Maraming salamat, Sisikoy Annilyn. Thank you so much, Sisikoy Annilyn, na maraming salamat. Ayan, Sisikoy KTV, pang-limang play ko sa iyong, sa iyong shorts video, Sis KTV. Ayan, Miss Bicolana ng Ali, Miguel of shoutout. Ayan, Sisikoy KTV Mix, pang-limang play ko ng shorts video mo ha, Sisikoy. Maraming salamat, sis KTV ha. Hindi ako nag-comment, Sisikoy KTV. Nag-thumbs up lang ako, sis. Ayan, andyan ka pa, Sisikoy Bicolana ng Ali. Nandyan pa ba ikaw? Ayan, RK Vlog, still playing ka, RK Vlog. Navid, hello, Miguel of shoutout. Navid. Thank you so much for coming. My new video, what's car? Ayan. Yes, Navid, please drop your link, your latest upload, Navid. Ayan, Dazzle Vlog. Thank you so much, Dazzle Vlog. Ayan, I'm going to your link, Dazzle Vlog. Kung ayaw mag-click.
Ayaw mag-click ng link. Ayan, Mami Pearly, mega love shout out, Mami Pearly. Sisikoy KTV, 5 na shorts video mo Sisikoy Dan, ha? Ayan, Kuya Bobby, mega love shout out, Kuya Bobby. Ayan, bigyan kita ng jacket mo, Kuya Bobby. Sir Kabagis, maraming salamat, Sir Kabagis. Ayan, bigyan kita ng moderator, Kuya Bobby. Thank you so much sa patam sa Kuya Bobby, ha. Ayan, may jacket ka na. Maraming salamat, Kuya Bobby. Sir Kabagis, thank you so much, Sir Kabagis. Mami Pearly, maraming salamat. Baba ka ng bahay mo, Mami Pearly. Ayan, RK Vlog. Dan full watch your video, RK Vlog. 104 thumbs up, RK Vlog. Thank you so much, RK Vlog, for full support, RK Vlog. Thank you so much. Ayan, maraming salamat sa iyo, Eduardo. Bababa ng main channel mo, Eduardo. Ano ba yung main channel mo? Ayan, Dazzle Vlog done to you from Just Mix Vlog. Dazzle Vlog, already done connect to your Just Mix Vlog. Please return Dazzle Vlog. Sadali lang guys, i-ano ko lang yung aking electric fan. Kaya pala mainit, wala pala akong electric fan. Ayan, DJ Prada, mega love shoutout. Thank you so much, DJ Prada. Thank you so much for coming. Kuya Joe Official, thank you so much for coming, Kuya Joe Official. Ayan, DJ Prada, I'm going to your link, DJ Prada. Ayan, Just Mix Vlog, thanks friend. Ayan, Singbo. Ano daw? Sorry guys, hindi ko naintindihan ang Ayan, DJ Prada playing your video, DJ Remix, Natch. My Mix 2024 Super Bass. Ayan, 3 minutes and 24 seconds, DJ Prada. Kuya Sir, how are you? From RK Vlog. Kuya Bobby, thank you so much, Kuya Bobby. Kanguyen Vlog, mega love shoutout. Ayan. DJ Prada, playing your video. Ay, nakikinig lang ako ha, nasa trabaho pa. Maraming salamat po Kuya Bobby ha. Thank you so much. Dito ako sa bahay mo Kuya Bobby. Puntahan kita Kuya Bobby ha. Ayan, dito po ako Kuya Bobby. Sana ko lumabas na ang warrant of arrest. Ayan, makimarites tayo dito kay Kuya Bobby. Ayan, si Proud Ilongga, bigyan kita ng ng jacket mo, Proud Ilongga. Ayan, naka-play ka na Kuya Bobby ha. Ayan, DJ Prada, still playing your video. Ayan, mega love shout out mga lalabs, Proud Ilongga. Ayan, maraming salamat Sisi. Ayan, Kuya Bobby from Jane Vlog. Ayan, bigyan kita ng jacket mo, Sis Jane. Ayan, salamat lalabs. Ayan, walang ayan. Ate Mirna, sige lang Ate Mirna, pag busy ka dyan, Ate Mirna, go lang Ate Mirna ha. Ayan, Kuya Bobby, naka-play ka pa din. Ayan, si Kumar Ali. Ayan, Kumar Ali. Thank you so much for coming, Kumar Ali. Ayan, guys. Kunik-kunik to each other, guys. Sa mga nandyan sa baba. Ads. Ayan, maraming salamat, DJ Frada. Kumar Ali, OTW from Jane Vlog.
Ayan, daan daw sa nakapin. RK Vlog. Sila na muna, sis. Salamat, Ate Mirna. Ayan, DJ Prada, still playing, DJ Prada. And then, Kuya Bobby, still playing ka, Kuya Bobby. Magtatamsak na ako, Kuya Bobby, kasi pag natatapos, napakadaling nihila ni Lolo. Ayan, pag 9 tamsak, Kuya Bobby. Plus 1 banana ka, Kuya Bobby. Ayan, DJ Prada. Plus 1 banana, DJ Prada. Ayan, DJ Prada, done to you from Just Mix Vlog. Ayan, Sir Utoy. Hello, mega love shoutout. Utoy, nandyan ka. Ayan pala si Utoy. Utoy Vlog, magandang gabi sa'yo dyan, Utoy. Maraming salamat sa'yo dyan. Ayan, connect to each other, guys, ha. Sa nandyan sa baba. Ayan, DJ Frada, done full watch your video. 128 thumbs up. DJ Frada. Proud Ilongga, OTW from Jane Vlog. Ayan, plus 1 banana ka, DJ Frada. 17 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, si Miss, ano ba to? Miss Aklanon. Ayan, Miss Aklanon, si Sikoy, maraming salamat. Kaninong ninja si Miss Aklanon? Ayan, DJ Frada, dan full watch your video, DJ Frada. Ayan, thank you so much, DJ Frada. Ayan, Kuya Bobby, dan full watch na rin ikaw, Kuya Bobby. Hindi na ako nag-thumbs Kuya Bobby. Ay, nag-comment, Kuya Bobby, ha? Nag-ano na lang ako, nag-thumbs up na lang ako, Kuya Bobby. Ayan, like Dan Kumar Ali from Just Mix Vlog. Nakikinig lang ako. Ayan, maraming salamat, Kuya Bobby. Dan full watch na yung video mo, Kuya Bobby. Ayan, sis Jane, Jane Vlogs. Ayan, natin, chin spin naman tayo. Sisikoy KTV, maraming salamat, Sisikoy, ha. Mamaya pupunta na lang kita, Sisikoy, sa LS mo mamaya. Sisi, kaninong ninja yung si, kay Miss Aklanon, para mabigyan natin ng jacket. Good evening, host. Kaninong ninja si, Miss, Ayan, Bobby, hi from Jane Vlog. Ayan, guys, nakapin tayo, guys. Paano maglagay ng bubbles, host? Ayan, pindutin, punta ka lang si Jane sa baba, makikita mo dyan yung, yung yung bilog, basta may makikita ka dyan bilog, i-click mo lang yon, may lalabas dyan, bubbles, tapos, etc. Hanapin mo lang yung bubbles doon, makikita mo si Sikoy sa baba ng live. Ayan, congratulations, si Sikoy, 7K ka na. Ayan, travel na, ano ba to? Travel na prank. Ayan, travel na prank. Thank you so much for coming, travel na prank. Ayan, I give you moderator, idol. Maraming salamat, si Sikoy Maribik. Ayan, may moderator ka na, travel na prank. Hey there, ayan. Pag naka-live ka na, yes, si Sikoy Jane. Pag naka-live ka na, sa baba lang yan, makita mo dyan, may 3 bilog. Dyan, i-click mo lang yan, makikita mo dyan, marami kang pwedeng pagpilian dyan. DJ Prada, thank you so much sa pa-ads. Ayan, maraming salamat. Just Mix Vlog Dan from DJ Prada. Ayan, DJ OTW from Jane Vlogs. Ayan, guys, sa ating nakapin, guys, pa-connect naman. Ayan, OTW sa nakapin. Sir Kabagis, maraming salamat. Pasilip-silip ka dyan, Sir Kabagis. Ayan, 20 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, si Sikoy KTV. Thank you. Ayan, Kabagis, OTW from Jane Vlog. Ayan, thank you so much, si Sikoy. Hey, from Kenya. Thank you so much, Sir Travel na Frank. Thank you so much. Hello. Thank you so much for coming. Ayan, guys, sa mga hindi ko pa nabibisita, guys, ha. Sa mga hindi ko pa nabibisita, ha. Ayan, Jane Vlog. Nandito ako sa bahay mo, Jane Vlog.
Ayan, dito ako sis Jane sa tara samahan nyo ako magligo. Ayan, 4 minutes and 23 seconds, one day ago, Jane. Ayan, may ads ka pa. Congratulations, yaw, ihanda. Si Mr. Lexus ang chocolate niya. Wala nga si Kuya. Kuya Loy TV, may galaw shoutout. Ayan, bigyan kita ng jacket, Kuya Loy. Ayan, try ko kung meron bubbles bukas. Ayan, Kuya Loy, thanks OTW from Jane. Ayan, Jane, naka-play ka sa akin, Jane. Ang ganda naman dito sa pinapaliguan ni Jane. Kuya Loy, maraming salamat sa pagsilip mo sa aking live, Kuya Loy. Thank you so much. Ayan, Travel na Frank, please drop your link. Ayan, Jane Vlog, hey, from Travel na Frank. Ayan, sis Jane Vlog, still playing ka, sis Jane Vlog. Kuya Loy, ayan, dito ako sa bahay mo, Kuya Loy. Nandiyan ka pa ba, Kuya Loy? Si Kuy KTV, salamat sa iyo ha. Mamaya pupuntahan kita sa live mo mamaya. Kuya, ano ba to? Dan, Kuya Loy from Jane Vlog. Ayan, maraming, Jane Vlog, naka-play ka pa din ha. Welcome sis Just Mix Vlog from DJ Frada. Ayan, Travel na Frank, please drop your link. Ayan, sis Jane Vlog, still playing ka, sis Jane Vlog. OTW KTV Mix from DJ Frada. Ayan, Nanay Owa, OTW from Jane Vlog. Ayan, Wasim. Thank you so much, Wasim. Ayan, Kuya Loy, dito ako sa bahay mo, Kuya Loy. Mag-auto channel na lang ako, Kuya Loy. Ayan, dito ako, Kuya Loy, sa Chinese celebration. Ayan, 1 minute and 41 seconds. Kuya Loy, playing ka na. Ayan, guys, sa mga piniplay ko, guys, ha, hindi ako nagko-comment, guys, kasi para di na tayo masyadong mabala, ha. Ayan, basta naka-play kayo dito. Ayan, Kuya Loy OTW from Just Mix Vlog. 17 million, 17 million, thank you so much. Ayan, 17 milyones. Jane, still playing ka? Jane Vlogs ha, still playing. Hello, Jane from Wasim. Ayan, thank you, Jane from Kuya Loy. Ayan, Kuya Loy, naka-play ka sa akin, Kuya Loy ha. Mag-thumbs up na ako, Kuya Loy ha. Pang-apat na thumbs up. Ayan, Jane, here I am there from Wasim. Agoy, Wasim. Kilig-kilig si Wasim kay Jane. Ayan, Kuya Loy, +1 banana ka, Kuya Loy. Ang baby pa pala ng bahay mo, Kuya Loy, ah. Ayan, +1 banana ka, Kuya Loy, ha. Hindi na ako nag-comment. Ayan, ipin nga kita, Kuya Loy, para madikitan ka. Ayan, chin spin tayo. Nakaikot naman na si Ma'am, ano. Ayan, ads. Maraming salamat sa pa-ads mo, DJ Frada. Ayan, Miss Jane, +1 banana ka, Jane's Vlog. Jane Vlog lang pala. Ayan, Madam Jane, Dan Pulwats. Thank you, Ma'am Bicolana Vlog. You're welcome, Kuya Loy. Dating Dikit Prada from KTV Mix. Ayan, Jane, malapit ka na mag-Pulwats. Ayan, Kuya Loy, Dan Pulwats ka na, Kuya Loy. Puntahan kita ulit mamaya dito sa kabilang cellphone ko, Kuya Loy, ha? Diyan ka lang muna, Kuya Loy. Ayan, 16 million in the house, guys. Thank you so much. Kuya Loy TV, Dan from Just Mix Vlog. Ayan, please follow my Facebook, Jane Banag. Ayan. Ayos Bicolana Vlog. Utoy, maraming salamat. Utoy, baba ka ng bahay mo, Utoy. Ayan, Jane, nag-thumbs up na ako, Jane, na pang 32 thumbs up. Hindi na rin ako nag-comment, Jane, ha, para hindi na tayo ganong mabalan nang ma-play din natin yung iba, Jane. Ayan, Utoy Vlog, puntahan ko yung bahay mo, mag-auto channel na lang ako, Utoy.
Uy, laki na ng bahay ni Utoy. Congratulations, Utoy. Ayan, dito ako, Utoy, nagbili kami ng almusal sa 7-Eleven, 6 minutes and 52 seconds, Utoy. Ayan, si Radyo. Radyo, may galap shoutout. Radyo, hello. Kap Iking, Kuya Iking. Hello, Kuya Iking. Long time no si Kuya Iking. Ayan, Kuya Loy TV, Dan from DJ Frada. Kuya Loy, bahala ka na magbalik sa mga dumidikit sa'yo, Kuya Loy, ha? Ayan. Just Mix Vlog, thank you. Dan Tamsak. 20CH, hello, mega love shoutout, 20CH. Ate Myrna, salamat sa iyo dyan, ate. Ayan, go ka lang dyan, ate, ha? Pag busy ka, ate. Ayan. Go ka lang dyan, te. Ayan, Kap Iking, OTW from Jane. Ayan, Utoy, naka-play ka, Utoy. Ayan, guys, pakunik naman sa ating nakapin, guys, sa mga hindi pa ano dyan. Ayan, Jane Rose Vlog. Hello, Jane Rose Vlog. Ayan, 18 million na in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, OTW Sir Utoy from DJ Frada. Ayan, Utoy, naka-play ka lang dito, Utoy. Ayan, dan ako kay DJ Frada, dan rin ako kay Miss Jane Vlog, kay Kuya Loy, dan na rin ako pero pupuntahan parang kita Kuya Loy, Just Mix Vlog, dan na rin ako sa'yo. Kuya Iking, kumusta po Kuya Iking? Ayan guys, sa mga hindi pa dikit dyan kay Kuya Loy, please dikitan natin siya dahil baby pa ang kanyang bahay. Nasaan ba yung bahay ni Kuya Loy? Ito. Ayan, Kuya Loy, nandito ulit ako sa bahay mo, Kuya Loy, ha? Ayan, dito muna ako sa shorts video mo, Kuya Loy, pupunta. Para maano natin yung para mabilis tayo makadikit. Ayan, Bulaga, Sis Munis. From KKK TV. Ayan, Utoy Vlog TV, Dan from DJ Frada. Ayan, Sis Munis, may galag shoutout, Sis Munis. Magandang gabi sa'yo dyan, Sisi Koy. Ayan, Kuya Loy, nandito ulit ako sa bahay mo, ha? Nandito ako sa shorts video mo, Kuya Loy. Ayan, pang 20 thumbs sa Kuya Loy. Ayan, Watch Jane Dance from Washim. Ayan, Ma'am Jane, hello, ha, sabi ni ayan. I'm also Washim. Ayan, Kuya Loy, +1 banana ka ulit, Kuya Loy. Ayan, Utoy Vlog, still playing ka, Utoy Vlog. Ayan, Sis Prada, Sisi Prada, may love shout out from Eunice. Tama kay Sisi Queen Eunice. Tamsak na share pa. Agoy, salamat sa iyo dyan, Idol sa Next TV. May love shout out. Thank you so much. Ayan, Jane Dan Tamsak from Kuya Iking. Ayan, Kuya Loy, nandito ulit ako sa bahay mo, Kuya Loy. Tingnan ko, Kuya Loy, kung makiklik ko siya dito, Kuya Loy. Ayaw kasi maklik nitong ayan, ayaw nga. Naku, paano tayo mag-ayudan nito pag ganito? Ayan, maraming salamat guys. 20 million in the house. Thank you so much. Ayan, Utoy Vlog. Still playing ka, Utoy Vlog. Ayan, Ma'am Jane Rose, OTW. Ayan, si Bong Gismudo. Mega love shoutout, Bong.
Ayan, bigyan kita ng jacket, Sir Bong. Nasaan na? Ayun. Ayan, Sir Bong, may jacket na po kayo, Sir Bong. Ayan, Sisikoy Summer, may galap shoutout, Sisikoy Summer. Maraming salamat, Sisikoy. Ayan, Munis TV Dan, ate, from DJ Frada. Kuya Lloyd, from Jane. Damitan mo si Sis Bong. Meron na yan, meron na yan, Idol Son X, na late. Nabubulol tuloy ako sa'yo, Idol Son X. Ayan, shoutout, Sisikoy. Sisikoy Summer, maraming salamat, sis. Ayan, chin spin tayo. Ayan, Kuya Bong, maraming salamat, Kuya Bong, ha. Ayan, Wasim. Ayan, KTV, hi, from Wasim. Wag mo ako dyan, Son X. Ayan, Jen Rose Vlog Dan from Just Mix Vlog. Nakita ko nga laki ng bahay ni Kuya Bong eh. Kuya Bong, maraming salamat sa pagsilip sa aking munting bahay, Kuya Bong. Wasim, why, bye? Why are you, Ayan, Kuya Bong, maraming salamat, ha. Maraming salamat sa pagsilip. Ayan, Utoy Vlog, Dan full watch ka na, pang 15 thumbs up, Utoy Vlog. Ayan, AR Kabayan, PWD Vlog, nagalag shoutout, AR. Thank you so much for coming. Ayan, Boss Loy, shoutout dyan from, Ayan, Kuya Loy, nandyan ka pa ba, Kuya Loy? Ayan, Chen Rose Dances from DJ Frada. Ayan, because this time I upload my video. Okay, Wasim, thank you so much, Wasim. Thank you so much for my full support, Wasim. Ayan, si Showbiz Balita, trending. Megalab shoutout, Showbiz Balita. Anong kabalitaan, sir? Showbiz Balita. Ayan, bigyan kita ng moderator, Showbiz Balita. Bigyan kita ng jacket. Ayan, may moderator ka na, Showbiz Balita. Thank you so much. Ayan, thank you, Ma'am Hos. Ayan, guys, pakunin kay Ma'am, Prada, kay Ma'am DJ Frada. Silipin mo, Hos. Ang alin na sisilipin ko? Ayoko manilip, Showbiz Balita, baka magkakuliti ako. Baka mamaya pa makita ko dyan pag sumilip ako, Agoy. Ayan, pupuntahan ko yung bahay mo mamaya, Showbiz Balita. Ayan, Dassel Dandikit with Bakas po from Cap Iking. Ayan, Utoy Vlog, maraming salamat, Utoy Vlog, Dan full watch ka na, Utoy Vlog. Ayan, Kuya Bong, nandito ako sa bahay mo, Kuya Bong. Puntahan ko ulit si Kuya Loy. Kuya Loy, puntahan ko ulit yung mansion mo, Kuya Loy, ha? AR Kabayan, magkipagdikitan ka muna dyan, AR Kabayan. Nasaan na ba yung link ni Kuya Loy ba? Nawala ba? Kuya Loy, nawala yung nawala yung mansion mo, Kuya Loy. Sir Kabagis, maraming salamat sa akin. Kasumilip ho, sure, wala. Ay, wala makikita. Ayan, Sir Mike Lagalag, present po Manay Bicolana. Maraming salamat, Sir Mike. Ayan. Pag may nakita ko dyan, Sir Kabagis, sungkitin ko yan. Sir Mike, maraming salamat, Sir Mike. Ayan, Sir Lloyd, dito ako ulit sa bahay mo, Sir Lloyd. Ano ba itong mga cellphone na to? Ayan, wait lang, Showbiz Balita, Kuya Lloyd, nasaan na ba yung mo, Kuya Lloyd? Nasaan na naman? Ayan, ano ba to? Teka muna, may ko. Ayan, si Sulok Klista, TV, B2.
Suluklis Tabito, ayan. Kaninong ninja? Si Suluklis Tabito. Just Mix Vlog, mega love shoutout from AR Kabayan, PWD. Ayan guys, sa mga nag-connect dyan kay ano ha, ayan Sir Mike, ipipin kita Sir Mike ha. Wait lang Sir Mike, kaya nahanap ko yung ano ni Kuya Loy, nawawala yun. Ayan Kuya Loy, nandito ako sa bahay mo ulit Kuya Loy ha, sa shorts mo ulit ako pupunta Kuya Loy ha, para di tayo magtagal Kuya Loy. Ayan, thumbs up ka na kita ha, 21 thumbs up na. Stay, maraming salamat Digi Frada. Thank you so much. Ayan Sir Mike, nandito ako sa ano, sa bahay mo Sir Mike. Mike Lagalag. Ayan, dito ako, Sir Mike, sa beach house. Wow, sana all nasa Romblon, Sir Mike. Lagi na lang palayag-layag si Sir Mike, Sir Mike. Ayan, Chen Vlog, done video from Dazzle Vlog. Salamat po, Manay Bicolana. Walang anuman. Welcome, Ma'am Host. Ayan. Ayan, guys, pakuni kay Ma'am DJ Frada. Ayan, Kuya Loy, +1 banana ka ulit, Kuya Loy. Ayan, 319 ka na, Kuya Loy, ha? Sisikoy Summer, thank you so much, Sisikoy. Ayan, Showbiz Balita, trending dan from Just Mix Vlog. Ayan. Ayan, Sir Mike, naka-play ka, Sir Mike, ha? Malapit ka na mag-full watch, Sir Mike. Puntahan kita ulit dito sa kabilang cellphone ko, Sir Mike. Ayan, dan full watch ka na, Sir Mike, ha? Hindi ako nag-comment, Sir Mike, para hindi na tayo ganong magtagal. Sa susunod na ako magko-comment, Sir Mike. Nasaan na yung bahay mo, Sir Mike? Ano ba yan? Nawala na ito. Ayan, dito ako ulit, Sir Mike, ha? Dito ako sa going to Romblon ulit, 2 minutes and 21 seconds, Sir Mike. Pangalawang play, ha, Sir Mike. Ayan, 2 days ago. Ayan, sino ba yung naka-play ko dito? Kasi Sir Mike nga pala. Si Kuy Eunice, maraming salamat, ha? Ayan, done to your video, Sis Prada from Eunice. Ayan, Sir Mike, pangalawang play ko sa iyo, Sir Mike. Tambay lang si Kuy. Maraming salamat, si Kuy, ha? Ayan, sa mga hindi pa guys, nakadikit dyan kay Ma'am Frada. Pakunik naman kay DJ Frada. Ayan, dito na ako sa iyo. Nandyan pa ba si Sir, tawag dito? Sir Nikael, maraming salamat. Kain tayo, agoy. Sir Nikael, maraming salamat sa iyo dyan, Sir Nikael, ha? Thank you. Kahit busy ka dyan, Sir Nikael, nandyan ka pa, kaway-kaway ka dyan. Maraming salamat. Saka si Kuy Summer Mix. Maraming salamat. Ayan, Showbiz Balita. Nandito na ako sa iyong, studio. Ayan, si Rodrigo Duterte nagbanta sa ICC na kapag inaresto siya, ay babarilin at pupugutan niya ng ulo. Agoy. Katakot naman yan. Ayan, Showbiz Balita. Nandito na ako sa iyo, Showbiz Balita. Kain mo na kami, Sisikoy. Oh, Sisikoy Summer Mix. Go ka lang ikaw, Sisikoy. Sige lang. Showbiz Balita, Daddy Kit. With Bakas po from Cap Iking. Mike Lagalag, dan po from Just Mix Vlog. Ayan, Sir Mike, pakibalik ka na lang si Just Mix Vlog. Sis Muniz TV, hi from Just Mix Vlog. Maraming salamat, Sir Nikael. Ayan, kain lang kayo dyan. Ayan, Showbiz Balita, naka-play ka na, Showbiz Balita. Ayan, Jen Rose Vlog dan from DJ Frada. Mega love shout out, Sir Nikael from Maribit Family TV. Ayan, Ma'am Just Mix Vlog, mega love shout out from Sis Muniz. Ayan, Sir Mike, malapit ka na mag-full watch again sa pangalawang video mo. Sir Mike, na-play ko sa'yo. Ayan, full watch na, Sir Mike. Hindi ulit ako Sir Mike, hindi ako ulit nag-comment para hindi tayo magtagal masyado, Sir Mike. Ayan, shoutout po sa nakapin. Shoutout po, kain muna ako. Yung pala. Sir Nikael, maraming salamat. Sige, kain lang kayo dyan. Ayan, Showbiz Balita. Dan full watch ka na, +1 banana. Showbiz Balita.
Ayan, sino ngayon naka-play ko dito? Si Sir Mike pala. Sir Mike, Dan full watch ka na rin, Sir Mike, ha? Sir Mike. Ayan, 20 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, si Ali. Ali, mega love shoutout, Ali. Ayan, mega love shoutout si DJ Frada from Marivic Family TV. Ayan, sino ngayon naka-play ko dito? Ay, kay ano ba tawag dito? Kay Showbiz Balita pala. Summer Mix Official Dan from Kuya Loy. Ayan, Kuya Loy, iwan ka lang ng bakas dyan, Kuya Loy, at babalikan ka dyan, Kuya Loy. Kumakain lang si Sisi Kuy Summer Mix. Otoy Vlog TV Dan from DJ Frada. Ayan, OTW Sis Marivic from DJ Frada. Ayan, Dazzle Vlog. Thank you so much, Dazzle Vlog. Thank you. Ayan, si Ali. Ayan, ano ba to si Ali? Babae, lalaki. Tambay itong dalawa sa'yo, masama talaga. Sisikoy, pahinga na ikaw, Sisikoy, Big. Okay lang ako, Sisikoy. Pahinga lang ikaw dyan. Ayan, Madam Eunice, punta na ako sa iyong mansyon, Madam Eunice. Ayan, si Marivic, mega love shout out from Summer Mix. Ayan, Marivic OTW, Marivic from Jane Vlog. Ayan, present ha. Ayan, Mike from Jane Vlog. Ayan, may dumikit. Ay, sino ba dumikit sa'yo? Si Kuya Summer. Si ano pala? Si Kuya Lu yata yun. Si Kuya Lu nga, si Kuya Marib, ay si Kuya Summer, dumikit siya sa'yo. Ayan, Madam Eunice, nandito ako sa iyong mansyon, Madam Eunice. Dito ako sa 7 days ago ulit. Ayan, The Vestina, Tala Resort. 4 minutes and 52 seconds, Madam Eunice. Ayan, Chain Vlog. Ayan, Bahog, Lubot, from Sir Nicole. Grabe yan, Sir Nicole. Ayan, DJ Frada, Marivic Family TV, Dances, from ayan, balikan ko mamaya. Naka-ninja ako. Ayan, maraming salamat, Sisikoy Marivic. Ayan, Nicole, Bahog, Utot. Agoy. Ayan, Madam Eunice, naka-play ka na, Madam Eunice. Ah, nako. Sisikoy KTV, thank you so much, Sisikoy. Ayan, Sir Nicole, may galab shoutout from KTV Mix. Stay. Maraming salamat, DJ Frada. Thank you so much. Ate Myrna, maraming salamat, Ate Myrna. KTV Mix, may galab shoutout sa iyo from Sir Nicole. Ayan, si Summer, sumbaga na si Nicole. Ano daw? Ayan, Kumar Ali Vlog Dan from Kuya Loy. Ayan. Just Mix Vlog Dan thumbs up dikit with Kalembang from Sir Mike Lagalag. Ayan. Sir Mike, Dan full watch ako sa dalawang video mo, Sir Mike, ha? Ayan, Jane Vlog. Hi, from KTV Mix. Kuya Loy OTW from Jane Vlog. Ayan. Dan na pala, Kuya Loy from Jane. Ayan, Sir Mike. Ipin kita. Ayan, chin paint tayo. Ayan. Ayan, still playing ikaw, Madam Eunice. Idolson X, puntahan kita, Idolson X. Ayan, Mike Lagalag, Dandikit from Jane Rose Vlog. Grabe ang pasilip-silip mo dyan, Idolson X. Nakikita ko yan. Pag ganun-ganon ka pa, oh, ha, Idolson X. Madam Eunice, start playing ka, Madam Eunice. 291 views na. 7 days ago, agoy.
Sana all, Madam Eunice. Edbons, magalang shout out sa iyo dyan. Naka-live ka ba, Edbons? Puntahan kita mamaya, Edbons, ha? Sir Kabagis, maraming salamat, Sir Kabagis. Ayan, Edvance, tapos ka na mag-live from Jane Vlog. Hindi, naka-live pa siya, si Sikoy. Ayan, tusok Dan. Maraming salamat, Edvance, ha. Thank you. Puntahan kita mamaya. Ayan, Eunice TV, Dan Bakas, widikit po from Kapi King. Ayan, Sir Mike Dan from Jane Vlog. Ayan, si ano ba basa dito? Eunice ba to? Ano ba? Ano? Nabulol tuloy. Bigyan na lang kita ng paano ng jacket mo, si Sikoy, na nakakabulol tong pangalan mo. Ayan, may jacket ka na, si Sikoy. Iuhins pala. Ayan, thank you, Jean. Ayan. Ma'am Grandi Channel, Dan from Kuya Loy. Ayan, si Kuya, ay, Sir Alex Brinkil. May galap shoutout, Kuya Alex Brinkil. Ayan, long time no, si Kuya Alex. Ayan, si Sikoy, Iuhins, ano ka na, may jacket ka na. Ayan, Alex OTW from Jen. Maghubad ka lang, ma'am. Panoorin kita from Edmonds, Pagoy, Pastilan. Iba na yan, Edmonds, ha? Ayan, salamat eh. Ayan, wala anuman, puntahan ko yung bahay mo, si Sikoy. Mga baby dyan, abangan nyo ang palaro ko next month. Mamigay ako ng banana, agoy. Sana all. Mapunta ko, Idol Son X, ha? Idol Son X, mapunta ko. Agahan ko. Ayan, Iuhin, dito na ako sa bahay mo, si Sikoy. Ayan, dito ako sa, sa 2 hours ago mo. 5 minutes, sa ganito magtanim ng mais, si Sikoy. Sa premiere mo kanina, replay ko. Madam Eunice, ayan, padan full watch ka na, Madam Eunice. Ayan, Iuhin, ayan, OTW from Jane Vlog. Jane, ang lubot, hugasi. Grabe yan. Salamat, host. Ayan, Dan full watch ka na, Madam Eunice, ha? Ayan, nagtamsak na lang ako, Madam. Hindi na ako nag-comment, Madam Eunice, ha? Ayan, Jane Vlogs, thanks po from Iuhins, ayan. Ayan, sino ba yun? Si ano pala? Ayan, still playing ka, Iuhins, ha? Punta ko na uli yung live ko. Ayan, sir, ayan guys, pakunik naman sa ating nakapin, guys. Sa mga hindi pa nakakunik dyan kay Sir Mike, lagalag. Ayan, pakunik naman sa mga hindi pa dyan nakakunik kay Sir Mike. Agoy, nag-magic na naman. Sir Nikael, maraming salamat, Sir Nikael, ha? Thank you so much. Sa patamsak, Sir Nikael, maraming salamat. Bye-bye. Dazzle Vlog, thank you so much, Dazzle Vlog. Ayan, Dazzle Vlog. Please drop your link, Dazzle Vlog. Baba muna ka ng bahay, Dazzle Vlog, bago ka umalis. Honey 2, ayan, ads host. Maraming salamat, Honey 2. Thank you so much. Thank you so much. Ayan. Still Harang. Ayan, maraming salamat. Jane Vlog, Dan from Alex Brinkil. Ayan, Sir Alex, maraming salamat. Honey from Jane Vlog. Ano ba to? Honey Baby Boy. Sino ba to si Honey Baby Boy? Akala ko si Honey to pa yung nakikita ko. Iba na pala tong nanditong Honey eh. Honey Baby Boy, thank you so much for coming because I ninja lang si Honey Baby Boy. Baby Boy, Honey Baby Boy, please drop your main channel. Honey Baby Boy. Ayan, thank you, 3 friends. Ano to? Visit my channel. Thank you so much, DJ Frada. Upcoming live from Honey 2. Ayan. Sana all, Honey, my baby, ha? Akala ko nga, akala ko nga si Honey to pa rin, dinignan ko, iba na pala. Mike Lagalag, OTW from Honey to.
Yan guys, dikitan nyo naman si Kuya Loy, maluoy na, kasi baby pa yung bahay ni Kuya Loy guys. Sa mga hindi pa dikit dyan kay Kuya Loy, please. Ayan, si Kuya Yuhins, playing ka pa rin. You are Philippines. Ayan. Honey Baby Boy. Hello, Honey Baby Boy. Thank you so much for coming. Ayan si Boss J Vlog. Boss J Vlog, may galap shoutout sa'yo dyan, Boss J Vlog. Bigyan kita ng jacket mo, Boss J Vlog. Dahil nakahubad ka, baka masilipan kita, Boss J Vlog. Ayokong makita yung ano mo, lawit-lawit ba? Ayan, may jacket ka na, may damit ka na, Boss J Vlog. Ayan, Jane, guot na kayo sa GC, nako. I'm from, ano ba to, Manifor. Ayan, thank you so much for coming, Honey Baby Boy. Please drop your main channel, Honey Baby Boy. Mag-ano tayo, maglagay tayo ng dextrose dahil malapit na magtawag dito, malawbat ang aking cellphone. Ayan, ayaw sumuot. Bakit ba ayaw? Agoy. Abi, sumuot ka naman. Iba yata ito kaya ayaw. Ito pala, mali pala. Agoy pastilan. Ayan. Medyo maglapit-lapit na kasi nawala yung mic ko. Tinanggal ko. Dahil naglobat yung aking cellphone ba. Yan, wag na tayo mag-mic muna. DJ Frada, thank you so much for stay here. Ayan, DJ Frada OTW from Honey 2. Sisikoy Summer, maraming salamat. Ayan, Yuhins, malapit ka na mag-full watch, mag-thumbs up na ako, Sisi. Pang 12 thumbs up, plus 1 banana ka, sis. Ayan. Ayan si Jane Rose Vlog. Kay TV Mix Vlog from Jane Rose. OTW Ma'am Honey from DJ Frada. Guys, pakunik sa ating nakapin guys kay Sir Mike. Sa mga hindi pa nakakunik dyan kay Sir Mike Lagalag, dikita natin siya. Mabait yan, pogi pa. Agoy. Sir Mike. Padadagdagan yung ating chicks. Ayan, sis ko, Yuhins. Dan full watch ka na, sis. Ayan, 22 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, di ako nag-comment si Kuyuhin sa naka-comment naman ako doon kanina sa iyong premiere. DJ Frada watching Dan with Bakas dating dikit from Honey 2. Ayan, si Mr. Pangka. Mr. Pangka, hello, may galap shoutout. Mr. Pangka. Ayan, I give you moderator. Make me moderator, sister. Ayan. Already done. Already give you moderator, Sir Pangka. Ayan. Jane Bayo. Ano ba to? Jane Vlogs, OTW. Ayan, Kuya Loy. Make lagalagdan from Kuya Loy. Ayan, Mr. Pangka, I give you moderator. Done. Ayan, Sir Mike, maraming salamat, Sir Mike. DJ Frada, thank you so much. Sino ba yung mga hindi ko nabibisita dito, guys? Ayan, make me moderator. Pangalawang na pala. Marami na pala siyang Hindi ko pala napansin. Ayan. Yan, dadikit with Bakas na sa tricycle. Kanino yan, Sisikoy? Ayan, Sir TV Official, MSD. Thank you so much, Sir TV Official. Thank you. Dandikit Kuya Loy sa tricycle from Loving Sky. Ayan. Kuya Loy. Agoy. Mr. Pangka, thank you so much. Pangka pala. Sorry.
Thank you so much, Sir Pangka. Talagang ito nagpapalipad ito kahit kay si Spelly kahapon. Nagpalipad siya kay Sir Rene kanina. May upcoming live. Ayan. Ayan, thank you so much, Mr. Pangka. Thank you. Thank you so much for blessing, Sir Blessing. Ayan. Talaga nagpapalipad siya kahapon kay si Spelly. Nagpalipad din siya. Kuya Loy OTW from Eunice. Ayan, Mr. Pangka OTW from Honey 2. Ayan, chin spin tayo, guys. Ayan, dikita natin si Mr. Pangka. Pangka Singh. Ayan. Ayan, Mr. Pangka Singh, I'm going to your house. Ayan. Jane Vlog. Ayan, Jane Vlog, Mr. Pangka Singh. Mr. Pangka. Ayan guys, dikita natin si Mr. Pangka Singh. Ayan. Talaga nagpapalipad siya kahit saan siyang live magpunta. Ayan, Sir Nikael. Maraming salamat, Sir Nikael. Sugurin ko mamaya yung bahay ninyong dalawa ni Sisi Kuy Summer Mix. Ayan, Jane Vlog, Dan from Sir Pangka. Ayan, Sir Pangka, I'm going to your house. Uy, wala man siyang guys. Ayan, 10K subscriber. Ay, ano ba? Target 10K subscriber. Ayan, 3.48 siya. Lahat shorts video ba tong kanya? Tas puro live siya. Ayun, pero ang lalaki ng views niya, oh. Guys. Ayan, Mr. Pangka, I'm going to your house. Ayan, playing your shorts video, Mr. Pangka. And then, I give you banana, Mr. Pangka. Miss Highlander, ayan, thank you so much. Ayan, Jane Rose Vlog, Dan from Kuya Loy. Ayan, may galap shout out sa lahat. Ayan, ano ba to? Si KMG101S Vlog. Ayan, bigyan po kita ng moderator. Ayan, may moderator na po ikaw, KMG101S Vlog. Ayan, may moderator na po kayo. Ayan, Sir Pangka, like Dan, +1 banana, Sir Pangka. Pangka Singh, ayan, I give you 1 banana. Ayan, Dan Kuya Loy from Eunice. Ayan, Sir Pangka, I'm going again in your house. Sa Pira, nagalag shoutout. Ayan, Sir Pangka Singh. Ayan, I'm here again in your house, Sir Pangka. Ayan, like that. And then, I give you 1 banana again, Sir Pangka Singh. Mr. Pangka Singh. Dan, connect Sir Pangka Singh from Loving Sky. Ayan, Nikael, Dan from Sapiran. Ayan, I give you another banana, Sir, Mr. Pangka Singh. I give you another banana. Oh. Bakit na iba yung niya? Hindi na ito. Tama ba? Naduduling ba ako? Magkaiba ba yun? Agoy. Bakit ba ganun? Bakit magkaiba yung kanyang ipinin at saka yung ay binabambahay? Another niya siguro yun. Another ay
another channel niya siguro yung binaba niya. Ayan, oh. Teka. Oo, another channel niya yung binaba niya. Kaya pala, agoy. Nalito ako bigla dun sa bahay ni Mr. Pangkasing. Ayan kasi yung niya, ito, 3.48, 117 views, videos. Tapos yung isang binaba niya is, 2 lang. Sir Kabagis, maraming salamat Sir Kabagis ha. Sir Jun, maraming salamat Sir Jun. Ayan, Nikael Dan from Just Mix Vlog. Ayan, Sir Nikael, dan na raw po sa inyo, dan na raw sa iyo si Just Mix Vlog. Ayan, June OTW from Honey 2. Lalaine, may grab shout out sa iyo dyan, Lalaine. Sir Claudio, thank you so much for coming, Sir Claudio. Ayan. Thank you so much for coming, Sir Claudio. Just Mix Vlog from Nikael. Ayan. Si Kuya Lalaine, maraming salamat sa pagsilip. Thank you so much. Ayan. Mr. Pangka, done your, 2 bananas. Ayan, Mr. Sir, may galap shout out, Sir Claudio from Loving Sky Mix Vlog. Kinig lang, hehe. Sige lang, Sisi Communist, pakinggan mo, makinig ka lang minsan sa nabubulol kong boses. Ayan, 143 thumbs up siguro to, sabi ni Claudio. Sir Claudio, thank you so much, Sir Claudio. Thank you. Nako, Madam Yunes, anong maganda ka dyan? Pero tatawanan mo ako, nabubulol-bulol ako, lalo pag sabay-sabay. Nakakabulol naman talaga, Madam Yunes, di ba? Pag sabay-sabay. Hindi mo alam kung alin unahin mong batiin ba? Tapos di mo alam kung alin na unahin mo. Ayan, si tawag dito, si Kuya Iking. Di ba kita na-play pala? Ni Kyle TV Dan, baka swedikit po from Kuya Iking. Sapiran, thank you so much, Sapiran. Alam mo na ho, sa ganyan din. Kaya nga, Madam Eunice, pag ako rin na nakikinig sa iyo, minsan natatawa na lang din ako. Kaya ngayon, ako naman ang pagtawanan mo ngayon dyan, Madam Eunice. Laraib Family Vlog, ayan, how are you? Ayan, thank you so much for coming, Laraib. Ayan, thank you for like that, Laraib. Ayan, Kuya Iking, puntahan kita, Kuya Iking. Para susunod ko na, iuli ko mamaya si Madam Eunice at saka si Sir Nikael. Ayan, Kuya Iking, nandito ako sa kakain ako sa kanto. Kuya Iking, 1 minute and 26 seconds. Ayan, foreigner, mga bisita ni Hoss. Oo nga, Madam Eunice. Ayan mo siya. Nagpalipad naman si nawala na si Mr. Punk. Nagpapalipad talaga yung kahit saang live. Kanina kay Sir, nakita ko nagpalipad din. Thumbs up dan, Ma'am Hanilo, dating dikit, from Junjun. Kay Sir Rene kanina, nagpalipad din siya si Communist. Kay si Spelly kahapon, nakita ko din nagpalipad siya. Kaya lang parang paki-mention po sa akin sino dumikit para mabalikan ko. Si Kuya Loy, si Koy Summer Mix. Si Kuya Loy kanina. Pag naligaw sa iyo 'yon, si Kuya Munis, mapalipad siya. Pagka baba niya ng pagkababa, nagpapalipad agad 'yon. Dan Connect Sapiran from Loving Sky. Ayan si Sapiran, dikitan niyo yan si Sapiran, napaka-supportive din yan. Lagi yan nandyan sa live. Punta ka sa live comment. Ayan, Miss Highlander, thank you so much for coming, Sisi Koy. Ayan, Kap Iking, malapit ka na mag-full watch. Ayan, pag 35 thumbs up, Kap Iking, din ako nagbakas, Kap Iking, ha.
Ayan, Yuhins, ayan, Dan from Sapiran. Ayan, dinikitan ka si Sikoy ni Sapiran. Napaka-supportive niya ni Sapiran. Maya ko si, Maya ko Shara, Munisyara. Agoy, ano daw? Basahin mo nga, Madam Eunice. Maya ko siya na, Munisyara. Ayan. Ano, tama ba? Tama ba yung basa ko? Agoy. Ayan, basahin ko na lang. Maya ko siya na Munisyara, mega love shoutout. I will gonna give you banana to my live stream. Ayan, Kap Iking, dan full watch ka na, Kuya Iking. Ayan, maraming salamat, Kuya Iking, ha. Ayan, Miss Highlander, papunta ako sa bahay mo, Miss Highlander. Ayan, dito ako sa homemade crispy potato fries, Miss Highlander, 4 minutes and 5 seconds. Salamat po, ma'am. Ayan, walang ano man, Kuya Iking. Usyara daw. Ninja lang siya, kaya hindi ko siya mabigyan ng ano. Natawa siya, oh. Maya Kusyara, Munisyara. Tama ba? Kutsara Sisikoy. Ha? Kutsara Kutsara, ano man daw yung isa? Agoy, ano ba talaga? Ayan, ibang lahi din siya eh. Maya Kusyara. Kusyara nga. Maya Kusyara. Thank you so much for coming. Maya Kusyara. Kap Iking, Dan from Sapiran. Ayan, Kuya Iking. Ayan, Miss Highlander. Stay playing ikaw, Miss Highlander. Sapiran, thank you so much. Ayan, Sir Nikael, dito na ako sa mabansyon mo, Sir Nikael. Uy, pastilan talaga ito kung ano. Ito mga ibang lahi, ang mga ano nila, iba-iba yung... Sir Jun, nandiyan ka pa ba, Sir Jun? Sir Jun, nandiyan pa ba ikaw? Ayan, Astig Mix Vlog. Megalab shout out sa iyo dyan, Astig. Kangoyen, thank you so much for coming, Kangoyen. Ayan, Sir Nikael, dito na ako sa iyong mansion, Sir Nikael. Ayan, dito muna ako, Sir Nikael, dahil na-watch ko na tong ano, iba, dito na ako, Sir Nikael, sa baba, sa 11 minutes and 12 seconds, Sir Nikael, 4 weeks ago. Ayan, naka-play ka na, Sir Nikael, ah. Wala, hindi ko pa na-play siya. Ayan, Loving Sky, Dan from Sapiran. Ayan, Sir Junjon, next kita dito, Sir Junjon. Ayan, Dan Connecto Sapiran. Ayan, Maya Kusyara, thank you so much for coming. Maya Kusyara, ha, thank you. Ayan, Sir John, next kita dito kay Miss Highlander. Sir John. Ayan, bagong hairdo yata ito si Sir Nikael dito eh. Para mamaya si Sisikoy Summer na lang. Ayan, 23 milyones. Maraming salamat, guys. Naririnig nyo ba yung boses ko? Inalis ko yung mic ko kasi lobat yung cellphone ko. Ayan, ano ba? John to. Kay Sir John siguro to. Dan Pool from Sapiran. Ayan, Sir John. Dana sa'yo si Sapiran. Ayan, Maya Kusyara. Please drop your main channel. Maya Kusyara. Kutsara tuloy. Agoy. Sisikoy Loving Sky. Ikaw kasi may pakana ng kutsara eh. Ayan, si Matinik naman to. Sino naman to si Matinik? Hello po, good evening po. Si Larry, kaninong ninja si Larry, guys? Para mabigyan natin ng moderator. Ayan si Matinik, bigyan natin ng jacket si Matinik. Mama Matinik, ano to, bago lang ba tong channel mo? 316 subscriber ka pa lang, madam. Ayan, Sir Nikael, naka-play ka lang dito, Sir Nikael, ah. Bagong gawa lang siguro. Okay. Ayan. At Chara na. Mamaya si Sikoy. Si Sikoy
Maribig, ikaw may pakana ng kutsara na gaya tuloy ako. Agoy. Ayan si Larry ano ba to? Altarejos ba to? Hello po, good evening po. Ayan, Maya Kusyara, thank you so much. Please drop your main channel, Maria Kusyara. Hala, puro na. Ayan, Miss Highlander. Ayan, Dan Pulwats ka na, Miss Highlander. From 37 thumbs up. Plus 1 banana ka, Miss Highlander. Thank you so much for coming, Miss Highlander. Ayan, si Sapiran talagang ano ko yan, si Queen Eunice. Matagal na sa akin yan mula nung nag-start ako mag-YouTube. Nasa akin na yan si Sapiran. Napaka-supportive niya ni Sapiran kahit hindi mo siya bigyan ng jacket. Dati hindi ko yan binibigyan ng jacket si Sapiran. Kasi baby pa yung bahay niya. Akala ko ninja lang. Hindi pala. Main channel niya pala yun. Tuwing magla-live ako nandiyan dyan. Napakatsaga niya. Ayan, si Paint Man, ayan, 667, Cebu, ayan. Ayan, Sir Jun, pin kita, dito ako sa iyo. Sir Junjun, nandito na ako sa bahay mo, Sir Junjun, ipin mo na kita, Sir Junjun, agoy. Ano ba yan? Ayan, chin spin tayo. Ayan, thank you so much. Tawag dito. Thank you so much, old friend. Sapiran pala. Sapiran, I'm your old friend from Eunice. Thank you so much. Loving Sky. Sisikoy, maraming salamat sa iyo. Ayan, Sir Jun, nandito na ako sa iyong kapahayan, Sir Jun. Ayan, Matinik. Bisitahin kita, Matinik, ha. Wait lang. Idolson X. Puntahan kita mamaya Idolson X. Alam ko na mamalawak pang unawa mo, Idolson X. Kanino nga ako pupunta? Kay Sir Jun. Agoy, nakakalimutan ko na. Sir Nikael, still playing ikaw, Sir Nikael. Ayan, ano ba to? Sir Jun, ano ba to? Second channel mo ba to? Sir Jun? Loving Sky, mag-love shout out sa iyo. Ayan. Hi guys, please support my small house. No comment, no back. Ayan. Sir Jun, second channel mo ba itong binaba mo? 76, ano? Sir Junjun. Are you still there, Sir Junjun? Main channel ko manay, link. Ay, dahil kasi hindi teka, wait lang. Kasi hindi siya maklik yung link niya pagka nakatawag dito, naka-direct ka. Ayan. Hindi ko siya, doon kita pupuntahan mamaya sa isang cellphone ko, Sir John. Kasi pagka ganito, ayan, tingnan mo siya, pagka ganyan ang style niya, hindi talaga nag-click yung link. Automatic nagugoto channel. Kaya kung ano yung binaba mo, doon mapupunta. Ayan, next muna kita dito, Matinik. Kung doon pupuntahan sa isang cellphone ko si Sir John. Ayan guys, pakunik sa atin nakapin guys pakunik. Kay Sir John. Ayan, pakunik naman. Mama Tinik, nandyan ka pa ba? Mama Tinik. Ayan, hindi maklik yung tingnan mo to si Hanilo, yung niya, hindi rin maklik yung kanyang Ayaw maklik mga link, kaya nga Sisikoy, ayaw pagka ganyan. Mag-go to channel na lang kayo Sisikoy, go to channel na lang. Kaya nga kailangan mo yung channel lang ibababa. May magdikit ka para madikitan ka Paint Man, magdikit ka para madikitan ka rin. Kaya nga Sir Mikael, ayan. Ayan.
Ayan, Paintman, magdikit ka, makipagdikitan ka. Para dikitan ka rin nila. Ayan guys, basta main channel lang, pakibaba main channel kasi hindi nakiklik yung link. Ma'am Honey 2, pakibaba ang main channel. Poman, dan dikit with bakas from Kap Iking. Nandyan ba si Poman? Ayan, Sir Mikael, still playing ka, Sir Mikael lang. Guys, baba, main to main lang tayo guys. Kasi pagka hindi main, ayaw ayaw mag-click ng link pag hindi main channel. Ayan, si Basher. Tama ba basa ko? Basher ba? May Basher ako? Ninja lang din, ayan. Yan, welcome, Sir Mikael. Maraming salamat din sa patamsak, Sir Mikael. Ayan guys, please, pababa na mga main channel nyo kasi hindi nakiklik ang mga link. Yahoo! Sabi ni Loving Sky. Ayan, si Sikoy Loving Sky, punta na kita dito kasi ayaw maklik yung mga link na pinababa nila si Sikoy. Ayan, dito ako si Sikoy ulit sa Ocean Park. Padamihin natin ang view si Sikoy. Ayan, 8 million in the house. Maraming salamat guys. Ayan, dikitan mo yan si Sikoy. Dikit ka na ba dyan si Sikoy kay Kuya Iking? Kuya Iking, dikitan mo yan si Sir Mikael. Ayan, andito na si Kuya Jun. Ayan, kaya pala wala kang jacket dito sa akin, Sir Jun. Ayan, may moderator ka na, Sir Jun. Ayan, yun ang ipipi natin. May honey lo dan tamsak. Ayan. Ayan, sis Honey lo, si Sikoy, please. Ang idikit mo si Sikoy sa kanila yung main channel si Sikoy ha. Wag yung ninja. Para naman per tayo. Per talaga. Per tayo. Ay, nako. Palitan natin yung ating Ayan. O, dito tayo sa main channel ni Sir Jun. Ayan, main to main lang tayo guys ha. Para naman yung iba, hindi naman kasi ang ididikit nila main channel, ang madidikitan yung ninja. Kawawa naman yung iba. Tapos tingnan mo, pagka hindi main channel, ayaw na maklik yung link. Tinatago ni Lolo. Pagka hindi main channel, ayaw maklik. Ayan, si Sikoy Loving Sky. Dan full watch na si Sikoy. Puntahan ko yung mga shorts video mo si Sikoy ha. Loving Sky, nandito ako sa mga shorts video mo. Ayan, tamsakan ko na unang play ko. Si Sikoy Loving Sky. Yuno! Mega love shoutout, Yuno! Ayan, sis Loving Sky. Unang play ko sa shorts video mo. Sis Loving Sky. Yuno, thank you so much, Yuno. Ayan, next kita dito, Sir Jun ha. Next kita dito, Manu Jun. Ayan, si Sikoy. Dan sa unang shorts video mo si Sikoy. And then, pangalawang shorts video mo si Sikoy. Ayan, thumbs up again. Ayan, makipagdikitan ka dyan, Manu Jun. Mga main channel nila yan. Ayan, si Sir Mikael. Main channel niya yan, si Loving Sky, main channel niya yan. Ayan, si Kap Iking, main channel niya yan. Edward Castillo, ayan, Edward, nandyan ka pala, Edward, pasensya na, hindi ko napansin. Idol Son X, ayan, dikitan mo rin yan si Idol Son X, Manoy June. Ayan, si Sikoy Loving Sky. Dan, tatlong shorts video mo si Sikoy ha. Ayan, dito na ako.
Hindi ako nag-comment pala si Sikoy Labingska, hindi ako nag-comment. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Manny June. Ayan, tignan mo pag kinlik siya, automatic nag-go to channel. Ayan, Dan Dikit baka, Sir Kapi King from Loving Sky. Ayan, John Artist Dan sa'yo, bagong dikit po from Sir Nikael. Ayan, Sir John, Dan sa'yo si Sir Nikael. Thanks, Sisikoy. Ayan. You know, hello from Nikael. Ayan. Kuya John, nandito na ako sa bahay mo. Manny June. Ayan, dito muna ako sa disco song, disco remix, party song, no copyright. 13 days ago, 6 minutes, Manny June. 6 minutes and 6 seconds, Manny June. Ayan, Sir Nikael, Dan Pulwats na ikaw, Sir Nikael. Ayan, thumbs up po ang 48, Sir Nikael. Di na ako nag-comment, Sir Nikael, ha. Ayan, si Sikoy Maribik. Dito na ako sa iyo sa isang cellphone ko, sis Maribik. Ayan, June Artist Vlog, Dan Dikit with Bakas po, from Cap Iking. Ayan, Manny June, bahala ka na magbalik sa mga dumidikit sa iyo. Ayan, si Sikoy Maribik. Dito na ako sa iyong mansyon. Ay, sus, Ginoo ba? Ayan, si Sikoy, bababa muna ako dito sa baba, si Sikoy, ha. Ayan, dito ako si Sikoy sa Friends Forever. Si Sikoy, 6 minutes and 4 seconds. Ayan, Sir June, dala sa iyo si Cap Iking, Sir June. Pakibalik ka na lang, Sir June, ha. Ayan, si Sikoy, playing ka na. Cap Iking, all sa'yo po, from Nikael TV Official. Kuya Iking, pakibalik ka na lang si Kuya June, si Manny June. Yan, 12 million in the house. Maraming salamat, guys. Mr. Lee, may galap shoutout, Mr. Lee. Thank you so much for coming, Mr. Lee. Cap Iking, Dan Dikit from June Artist Vlog. Ayan, Kuya Manny June, still playing ka lang, Manny June, ha? And then, si Sikoy Maribik, still playing din, si Sikoy Maribik. Dan, connect you, no, from your shorts video from Maribik Family TV. You know, ayan, already done connect to your Maribik Family TV, you know. Ayan, June DJ from you know. Cap Iking, thanks OTW. Ayan, maraming salamat guys sa inyo, ha. Ayan, Manny June, still playing ka, Manny June, ha. Ma'am Maribik Family, may galap shoutout po. Hello po from Sir Nikael. Dan ako sa kanila manay, you know. And Cap Iking from June Artist. Ayan, maraming salamat, Manny June, ha. Still playing ka dito. Ayan, si Sikoy Summer Mix. Next na kita dito si Sikoy Summer. Ayan. Hello, Sir Nikael from Maribik Family TV. Salamat si Sikoy. Ayan, Sir John. Tapos na ako sa iyo po, ha. Salamat. Ayan. Manny John, pakibalikan mo si Sir Nikael, ha. Dala sa iyo si Sir Nikael. Si Sikoy Maribik from Summer Mix.
Ayan, still playing kayong dalawa. Ayan, you know Bell All Dan from Eunice. Si Queen Eunice. Agoy, meron na naman bago. Good evening to all. Norman, Mausim, Aka Francis Leo, Marcos, aba, sikat na ako, napuntahan ako ni Marco, ni Leo, at Ninja Pandala, agoy. Sikat na ako at pinuntahan ako ni Leo Marcos. Agoy, sana all. Dating dikit po sa nakapin from Summer Mix. Ma'am China Heart, mega love shoutout Ma'am China. Thank you so much for coming Ma'am China. Ayan, thanks. Thank you my friend Eunice TV from Yuno. Ma'am China Heart, mega love shoutout from Summer. Ano ba to? Si Pratik siya. Ano daw? Hi friend, how are you? I'm good. Pratik, tama ba? Mami Pearly, yan bigyan ko ng moderator Mami Pearly ang iyong second channel Mami Pearly. Ayan, Ma'am China Heart, thank you so much for coming Ma'am China. Teka, tingnan ko nga ito si Ninja din, si Pratik. Pratik siya. Yan, Pratik, thank you so much for coming Pratik. Thank you for coming to my live stream. Mr. Lee Art Dan Dikit with Bakas po from Cap Iking. Eunice TV OTW from Honey 2. Ikot-ikot lang po ako ha. Iba't-iba na ako, agoy. Maraming salamat Sir Mikael. Ayan, thank you host. Ayan, maraming salamat Ma'am China. Ayan, nagpapaantok ko live. Maraming salamat si Queen Pearly. Hindi ko pa nga napuntahan si Edbon Edbon, sorry Edbon. Kasi ginagamit ko yung cellphone ko, Edbons. Pasensya ka na, Edbons. Ayan, Manny June. Malapit ka na mag-full watch, Manny June, ha? Sa iyong disco song remix. Ayan, Indonesia channel. Sis Mio, thanks. Ayan. Ma'am Honey, mega love shoutout from Eunice. Ayan, nagpapantok. Ayan, nabasa ko na pala yan. Ayan, ang hindi ko na lang napupuntahan, si Sisi Kuy Summer at saka si Ma'am China Heart. And then, si Mami Pearly pala. Si Yuno pala, hindi pa. Yuno, I'm going to your house, Yuno. Kawa naman si Yuno. Ayan, si Drew Babisha. Mega love shoutout. Drew Babisha. Ayan, China, hello from Yuno. Ayan, si Koy Maribik. Dan full watch ka na, sis. You know, I'm going to your house, you know. Ayan, Manny June. Dan full watch ka na, Manny June, ha? Manny June. Uy, laki na ng Yuno. Ang laki na ng bahay ni Yuno. 2.61. Tapos, ang haba ng kanyang mga videos. Yuno, playing your video 11 minutes and 25 seconds 2 days ago, Yuno. Yuno, my friend. Dan Dikit All Bells is China Heart from Loving Sky. Ayan, Eunice, may kalap shot from Honey 2. Ayan, thank you host. You're welcome, Yuno. Manny June, Dan full watch ka na, Manny June. Ayan guys, sa mga hindi pa dikit kay Manny June, nandiyan ka pa ba, Manny June? Droba Bisha, thank you for coming, Droba Bisha. Ayan, Ma'am China, dito na ako sa bahay mo. Hindi si Kuy Summer muna pala. Ayan, wag lang host. Sige Ma'am China, pupuntahan kita. Next kita dito Ma'am China. Maraming salamat sa pagsilip. Ayan, si Kuy Summer Mix. Dito na ako sa mansion mo, si Kuy Summer. Nasaan na ba yun si Kuy Summer? Nawala, nagtampo na. Ayun. Ayan sis, nandito na ako sa iyong mansion, si Kuy Summer.
Alin ba dito? Hindi ko pa na-watch dito, Sisikoy. Teka, tignan ko. Ibig sabihin, pag walang tulsok, hindi ko pa na-watch. Ayan, dito ako, Sisikoy. Sa, sa new intro mo na, Sisikoy, wala pa akong thumbs up dito. Yan, tamsakan ko na pang 25 thumbs up, Sisikoy Summer. You know, still playing your video, you know. Yan, Honey Bell Oldan from Eunice TV. Mami Pearly from, ayan, Manny June, pakibalikan mo si Sir Nikael. Dumikit siya sa'yo, Sir Jun, ay Kuya Jun. Kanguyen, thank you so much, Kanguyen. Ito si Kanguyen, napakatsaga din ito ni Kanguyen. Binigyan ko siyang jacket dahil because kahit wala siyang, hindi siya siguro nag-YouTube talaga. Pero napaka-supportive niya bawat live ko nandyan. Kaya maraming salamat talaga dito kay Kanguyen. Kanguyen, thank you so much. Ayan, Sisikoy, dan ako sa intro mo, Sisikoy. Hindi ako nag-comment, Sisikoy Summer. And then, punta ako dito, Sisikoy, sa sa baba. Sa hindi ko pa na-watch. Ayan. Simpleng ulam, sobrang sarap, Sisikoy Summer. Playing ka na. Ayan, 1 minute and 15 seconds lang din, Sisikoy. Sisikoy, hindi ako nagko-comment sa lahat ng inanuhan ko, para hindi ako magtagal kasi para ma-play natin yung iba. Pag main channel ko, ayun, nagko-comment ako. Pag yung, pag yung hindi ako naka-live, nagko-comment ako sa main channel ko. Ayan, tatamsakan ko lang, Sisikoy, ha. 32 thumbs up. Ayan, Sir Jun, maraming salamat. Manny Jun, ha. Ayan, pakibueltahan mo, Manny Jun, si Sir Nikael. Ayan, si Bong. Gismudo. Bong, maraming salamat, Bong. Roger, si Sir Roger. Hello, may galap shoutout, Sir Roger. Thank you so much for coming, Sir Roger. Ayan, you know, still playing your 11 minutes and 24 seconds, you know. Dandikit with Bakas, All Kalembang, Sir June Artist. Ayan. Manny June, dalawa na yung babalikan mo, ha. Si Sir Nikael at saka si Loving Sky. Ayan, si Sikoy. Dan full watch ulit si Sikoy. Pangalawang play ko sa'yo, si Sikoy, Loving Sky. Ayan, nagtamsak lang ulit ako. Ayan, sino pa ba hindi ko nabisita dyan? Si Ma'am China pala. Ma'am China, papunta na ako sa iyong mansion, Ma'am China. Drew Babesia, Dan, Tamsak, Support, Prop Cup, Iking. Si Patero. Sir Patero, may galap shoutout. Thank you so much for coming. Ma'am China, papunta na ako sa iyong mansion, Ma'am China. Uy, laki ng bahay ni Ma'am China. Sana all. Ayan, dito muna ako, Ma'am China, sa sa 4 days ago. Ayan, pang 64 thumbs up, Ma'am China. 1 minute and 18 seconds. Ayan, I need those phones stand, they look good. Roger, thank you so much. How much? Alin ba ito siguro ito. Ito ba? Ayan, si Gab Paraiso Channel. Good evening, Paraiso. Ayan, Loving Sky, Dan Dikit from June Artist. Manny June, maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, Ma'am China Heart. Ayan, idikit ko sa iyo tong pinamplay ko, Ma'am China. Ayan, naka-play ka pa, Ma'am China. Dinikit ko na kasi minsan bigla inihila ni Lolo. You know, still playing your video, you know. Ayan, ba't ang daming pukyutan sa ibang lahi ba? Ayan, tingnan mo to si, ang bilis, bakit ba hindi nagtagal si, Sir MHD kanina, si Sikoy? Saglit lang, nagtamsak lang, tapos umalis na. Oh, may bago na naman, si Missy Tube. Si Missy Tube, malaki bahay ni Missy Tube. Ibig sabihin, main channel to ni Missy Tube. Missy Tube, may galap shoutout. Thank you so much for coming. Ayan. You know, still playing your video, you know.
Ayan, Ma'am China, done full watch, Ma'am China. Ayan, dahil shorts video lang, Ma'am China, may pagpiplay kita ulit ng isa, Ma'am China. Nandito ako sa Katuturan Boulevard, 6 day ago, 4 minutes in 47, Ma'am China Heart, playing ka na ulit. Ayan, Missy Tube 6. Ayan, may moderator na si Missy Tube 6. Tapos na ako manay kay ni Kael. Kanina pa. Okay. Salamat, Sir Manijun, ha. Maraming salamat. Ayan, Ma'am China Heart. Still playing ikaw, Ma'am China. Yuno. Still playing, Yuno. Sir Roger. Thank you so much, Sir Roger, for coming again. Yan, mag-ano muna ako, mag-change account muna ako, silipin ko lang si Edbons. Edbons, sorry na Edbons. Uy, naka-live din si Sisi ko yung Isaruga. Bakit biglang nag-live ito? Edbons, where are you? Edbons. Ayan, si Mami Pearly pala, hindi ko pa nasilip. Edbons, sorry na. Ngayon pa lang kita mapupuntahan. Ito. Ayan, Yuno. Still playing, Yuno. Ma'am China, still playing. Lang 14 minutes. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang ako, Sisi ko eh. Madam sabi, tapos na. Paano may ano ko, hindi man nadikit yung ano ko, thumbs up. Ayan, Yuno. Still playing, Yuno. Boss, ito na natundan ko. Asa na pa mo natundan mo, kainin natin yan. Holograph, may galap shoutout, Holograph. Ayan, doon muna ako tumingin. Ayan, Madam Eunice, maraming salamat. Kapiking, ayan ga, Paraiso, Dandikit, with bakas po. Ayan, ipinunta ko muna kasi kay Edbon, yung aking ano. Ayan, balik na ako muna sa aking lahi, sa aking live. Uy, ba't napunta ako dito? Ayan. Ayan, naglo-loading na po. Ayan po, naglo-loading na po. Ayan, maya-maya mag-get na tayo para makasupport naman tayo sa iba. Naka 2 hours na rin tayo kahit papano. Yuno, still playing, Yuno.
Ayan, Ma'am China Heart. Dan full watts na, Ma'am China. Ayan, pang 65 thumbs up, Ma'am China. Ayan, thank you so much, Ma'am China Heart. Ayun, naka-live na si Poman. Ayan, Manny June. Maraming salamat sa pag-stay dyan, Manny June, ha. Ayan, still playing, Dan All Kalembang with baka Sir June Artist from Maribig Family TV. Ayan, Sir June, dan na sa'yo si Maribig Family TV, Sir June. Ayan, Madam Prini, mag-love shout out, Sisikoy Prini. Dan full watch your video, Ayan, pang 45 like, thank you so much, ha. Ayan, good evening po. Ayan, good evening din, Madam Prini. Ayan, maraming salamat. Thank you so much, ha. Yan, Madam Eunice, maraming salamat. Ayan, Manny John, dahil na rin sa'yo si Sisi Queen Maribik. Manny John, pabalik na lang, Manny John. Yan guys, baba kayo ng bahay para mapin natin dyan. Kuya Iking, nandyan ka pa ba, Kuya Iking? Ayan, Madam Prini, nandito ako sa bahay mo, Madam Prini. Ayan, chin spin tayo. Sir Boy Tikalon Vlog, mega love shoutout. Thank you so much for coming. Maribig Family TV, Dandikit. Ayan. Yes, ma'am. Ayan. Ayan, baba ka na mo, Kuya Iking, para may pin kita mamaya. Madam Prini, nandito na ako sa mansion mo, Madam Prini. Ayan, tinan mo, nag-go to channel talaga lagi. Yan, na-watch ko na to dito kagabi. Dito tayo sa ano. Ayan, Madam Prini, nandito ako sa ano, nagpaligo sa mga biik 7 days ago. Ayan, 5 minutes and 26 seconds, Madam Prini. Si Acheda, mega love shoutout, Acheda. Ayan, hi, how are you, Dan? 153. Thank you so much, Acheda. Godefa, thank you so much. Ayan, Sir Boy Tikalon, thank you so much, sir. Thank you so much for coming. Ayan, hi, my sweet. Ayan, thank you so much, Acheda. Sino yung isa? Si Ali Official. Dan, okay. Ayan, Arshad Ali Official. Ayan, guys, pakunit muna sa atin na kapin, guys, para mapuntahan natin. Ayan. Nagbabati ng bahay si Sir Boy Tikalong. Ayan, puntahan ko yung binaba mo, Sir Boy Tikalong. Ayan. Ayan, may ads pa ikaw. Sir Boy Tikalong, may ads ka pa sa iyong shorts video. Ate Merna Grande, maraming salamat, ate. Ayan guys, pasuyo sa ating ano, ayan, kay Madam Prini. Nagbaba ng bahay si Madam Prini. Sa mga hindi pa dikit dyan kay Madam Prini guys, pasuyo. Ayan, Sir Boy Tikalon, naka-play ka sa iyong shorts video, 1 minute and 42 seconds. Nagkakati yung ulo ko, may gumagapang ba? Ayan, si My Mix Vlog. Ayan, maray na banggihos. Ayan, bigyan kita ng jacket mo. Saan ba kita nadikitan? Ayan, may jacket ka na.
My Mix Vlog, may jacket ka na. Maraming salamat sa pagsilip mo sa akin, kabayan. Maray na banggi host. Ayan, maray na banggi din sa imo. My Mix Vlog, taga saan ka sa Bicol, kabayan. Acheda Budefa, thank you so much, Acheda. Ayan, Sir Boy Tikalon, malapit ka na mag-full watch. Madam Prini, still playing ka, Madam Prini. Ayan, pang 82 thumbs up, Sir Boy Tikalon. You're welcome, Madam Prini. My Mix Vlog, saan ka ba sa Bicol? Saan ka sa Bicol? Manoy. Ayan si Manoy June, Bicol din yan. Batiin mo. Mr. Lee, thank you so much for coming again, Mr. Lee Art. Dan, dikit all bell with baka sa short video mo, Sir Boy Tikalon. Ayan. Babalikan ka niyan, Sisi Koy. Basta mag-iwan ka lang ng bakas. Sisi Spelling, nag-live din pala kanina, Sisi Koy. Naka-live pala siya kanina nung bago ako mag-start, Sisi Koy. Naka-live siya. Baba ka ng bahay mo, My Mix Vlog. Yan, malapit ka na mag-full watch, Madam Prini. Mag-thumbs na ako, Madam Prini. Ayan, di na rin ako nag-thumbs up, Sisi Koy Prini, ha. Ay, nag-comment pala, nag-thumbs up lang ako. Acheda, thank you so much, Acheda. Ayan, nagbaba na nga pala ng ano. Ayan, tapos na ba kayo guys sa ating nakapin? Ayan, Madam Prini, dan full watch ka na, Sisi Koy. Hindi na ako nag-comment, sis, ha. Ayan, dito na ako sa'yo, tawag dito. Yuno channel, dan dikit with bakas from Cap Iking. Ayan, dito na ako sa'yo, My Mix Vlog. Ayan, dito ako sa'yo dito muna kita puntahan sa 33 minutes para mabigyan kita ng banana. Ano, tawag dito? Manoy Mix Vlog. My Mix Vlog para mapuntahan, kita, mabigyan kita ng Ate Myrna, maraming salamat, Ate Myrna, ha. Pupuntahan ko yung bahay mo na lang, Ate Myrna. Ayan, My Mix Vlog, nandito ako. Ayan, mag-thumbs up ako. Dahil 33 seconds ka lang pala. Ayan, plus 1 banana ikaw, Mix Vlog. Ayan, Ate Myrna Grande, papunta ako sa bahay mo, Ate Myrna Grande. Ayan, dito na ako, ate. Tingnan ko muna to, ate, kung na-play ko na to dito. Oo, na-play ko na siya dito. Dito naman sa isa. Ayan, di pa. Eating, tangerine. Ate Myrna, naka-play ka natin. Dito sa 2 minutes mo in 29 seconds. Wala pa akong thumbs up dito. Ibig sabihin, hindi ko pa siya na-play. Ayan, pag 50 thumbs up, Ate Myrna.
Ayan, dito ako ulit sa bahay mo, Manoy, tawag dito. Mix vlog, nandito ulit ako sa bahay mo. Yan, dito ulit ako sa 33 seconds mo para ma-full watch. Ayan, si Springy, dahil full watch ka na, si Springy. Ayan guys, pakunik kay Acheda, Godefa. Ayan, Acheda, thank you so much for stay here, Acheda. Ayan, dahil full watch ka na ulit, mix vlog. Ayan, tapsakan ko ulit. Hindi na ako nagko-comment ha. Ayan, +1 banana ka ulit. Pang 635 banana mo, Manoy mix vlog. Ayan, Acheda. Thank you so much for stay here, Acheda. I'm going to your link, Acheda. Acheda, playing your video, 8 minutes and 18 seconds, Acheda. Sige, sana host, laog ka sana sa harong ko. Sige, sana host, laog ka sa harong ko. Ayan, maraming salamat, Mix Vlog ha. Ayan, dan sa'yo, 2 banana. Mamaya, bisitahin kita ulit mamaya. Ayan, Madam Prini, thank you so much sa pag-stay ha. Maraming salamat. Ate Myrna, papulwats ka na, Ate Myrna. Sa iyong 2 minutes and 29 seconds, Ate Myrna. Ayan, thank you very much. God bless me, my friend, sweet. Ayan, you're welcome, Acheda. Still playing your video, Acheda. Ayan, Ate Myrna, dan full watch ka natin. Ayan, walang anuman, tawag dito. Puntahan kita ulit, my mix vlog. Pag-play kita ulit ng video mo. Yan, nandito ulit ako sa bahay mo. Pag-play kita ng video mo na medyo mahaba-haba. Ayan, dito ako sa 5 days ago, magdugtong lang muna ako ng tubular. Tama ba? 8 minutes and 15 seconds. My mix vlog, playing ka na. Ayan, Kuya Iking, nandiyan ka pa ba, Kuya Iking? Ayan, naka-play ka na, mix vlog. Naka-play ka na dito sa 8 minutes mo and 15 seconds, 8 vlogs. Ay, mix vlog. May magdugtong lang muna ako ng tubular gamit ang welding. Ayan, Kuya Iking. Nandyan ka pa ba, Kuya Iking? Ayan, walang anuman, mix vlog. Sisikoy Loving Sky. Sisikoy, mag-go ka na dyan. Sisikoy Loving. Mag-live ka na, Sisikoy. Maya-maya mag-end na ako. Acheda, still playing, Acheda.
Mag-live ka na, Sisikoy. Maya-maya mag-end na ako. Puntahan na lang kita mamaya, Sisikoy. Para makapagpahinga ka na, Sisikoy. Tapos pwede ka na matulog. I-set mo na yan. Yan, basta pupuntahan na lang kita mamaya. Ayan guys, maraming salamat sa inyo dyan guys. Ayan, thanks. Oo, katinang lalamunan ko. Mag-ano ka na kagad, Sisikoy Maribik. Mag-ano ka na agad ng luya na may kalamansi, Sisikoy Big, para hindi magtuloy. Acheda, still playing again. Acheda, still playing pa rin yung video mo, Acheda. Ayan, magpapasalamat na ako guys sa lahat na naging bisita natin guys kasi mag-i-end na tayo. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat. At Cap Iking, sa iyo Loving Sky, kay Mix Vlog, ayan, kay Kuya John. Sa lahat ng nagpunta sa aking live, kay Ma'am China Heart, kay Boy Ticalon, kay Madam Prini, kay Munis, kay KTV Mix, kay tawag dito, kay Madam Summer, kay Sir Rikael. Sir Rikael, maraming salamat. At Cheda, thank you so much. Kay Holograph, kay Ate Mirna. Ayan, sa mga hindi ko guys nabanggit, ayan, basta maraming salamat sa inyong lahat guys. Kay Kuya Iking, maraming salamat. Ano sabi daw? Ayan, I love you very much from Acheda. Acheda, thank you so much to you. Ayan, Frini Vlog, Dan Dikit with Bakas from Cap Iking. Ayan, salamat po host. Ayan, maraming salamat sa iyo Mix Vlog ha. Ayan, Sisikoy Summer, maraming salamat Sisikoy. Pa-end na rin ako Sisikoy. Thank you so much sa inyong dalawa mag-asawa dyan. Maraming salamat Sisikoy Summer. Kuya Iking, maraming salamat Kuya Iking. Ayan, Acheda still playing. Tatapusin ko na lang itong dalawang naka-play ko. Sino yung nag-ano? Bakit? Maraming salamat Sisikoy. Pa-end na rin ako Sisikoy. Ayan, para naman ano, makago na yung iba. Kasi magla-live din yun si Sisikoy Maribik. Maribik Family TV. Ayan, maraming salamat ulit guys. Ay si Sir Bert, tambay lang po to ha. Sir Bert, maraming salamat. Pa-end na rin ako Sir Bert. Thank you so much. Kay ano na lang tayo magtambay Sisikoy. Sir Bert kay Loving Sky. Kuya Iking, maraming salamat Kuya Iking ha. Naku, late na ako. Si Maring Jessica kasi. Nandun ka pala kay Maring Jessica. Kaya pala. Ayan, Acheda. Dan full watch your video, Acheda. Pang 39 thumbs up, Acheda. Ayan, magla-live din kasi si Loving Sky. Ayan. Ayan, Acheda. Thank you so much, Acheda. Ayan, dan full watch your video, Acheda. Ayan, nood kasi ako, Jessica Suho. Okay lang yung Sir Bert, no worries. Ano ka ba naman? Ayan, naka-live na rin si Madam Prini. Kaya kailangan nating mag-ikot-ikot na din. Ito kasing alien, mahilig manood TV. Okay lang yan, Sir Bert. Ayan, pa-end na ako, Sir Bert. Maraming salamat ha. Thank you so much. Sana kahit pa paano, nakahabol ka pa naman. Ayan. Sir Bert, maraming salamat ha, Sir Bert. Ayan, Sisikoy Summer. Maraming salamat, Sisikoy Summer. Thank you so much. Ayan, guys. Mag-end na ako, guys. Hi, Sisikoy Boyski. Bawi ako. Anyways, araw-araw naman.
Alien, nagsusuporta sa inyo. Oo naman, Sir Bert. No worries. Okay lang yun, Sir Bert. Ano ka ba? Wala yun. Ayan, I love you very much. You're welcome. I love you too, Acheda. Ayan, ano ba to? Good evening, Sisikoy. Good evening, Sisikoy Boyski. Agoy, buntot na pala ako. Oo nga, Sisikoy Boyski. Bawi ka na lang, Sisikoy, next time. Ay, puntahan pala kita, Sisikoy. Play kita dito. Ayan, daming panalo si Herbert kanina. Bakit saan ba siya nanalo si Sisikoy Summer? At masugod. Ay, Sir Bert, magbalato ka naman. Thank you talaga, Mambi. Ayan, next time, pass na muna ako kay Marin Jessica. Sir Bert, nanalo ka pala kanina. Agoy, magbalato ka naman dyan. Sisikoy Boyski, maraming salamat, Sisikoy Boyski. No worries, Sisikoy Boyski. May premiere ako kanina. Extend ko bukas, Sisikoy. Oo, sige, bukas. Ayan, Madam Eunice, maraming salamat. Pa-end na rin ako. Ayan, Sir Bert, magbalato ka dyan. Huwag kang magtago muna dyan. Pa-end na sana ako, nabalitaan ko. Nanalo ka pala. Ayan, Sisikoy Boyski. Sige, baba mo bukas ang premiere mo dito. Ayan. Balato naman, Ma'am Summer Mix Vlog, kahit pambili ng asin. O, sino ba talaga sa inyong dalawa? Nagtuturoan kayong dalawa, agoy. Ayan, may Mix Vlog. Dan full watch ka na, ha? Ayan, nagtamsak ako, ha? Ayan, Sir Bert. Agoy. Acheda, I love you too, Acheda. Ayan, maraming salamat Sisikoy Boyski, ha. Thank you so much. Ayan, Mix Vlog, maraming salamat. Acheda, thank you so much. Sir Bert, bawi ako. Pag nag-live ka, ha, bigay mo yung balato namin, ha, Sir Bert. Dami mo palang panalo. Agoy, Sir Bert, magbigay ka naman ng panalo balato dyan. May kamay sa ulo mo. Lumalabas sa kusina, Sisikoy. Huwag ka naman manakot, Sisikoy Boyski. Sisikoy Boyski, wag ka naman ganyan. Aba, basta ako nagsisisi na napasok ako dito sa channel mo, Ma'am Nico. Sir Bert, maraming salamat. Ayan, Sisikoy Boyski, wag ka manakot diyan. Talaga mag-i-end na ako, tinatakot mo ko. Sir Bert, tama na kahit pang ano lang, pang Jollibee. Ayan, pahamak talaga to si Ma'am Summer Mix Vlog. Sisikoy Summer, ayan, huwag ka papayag na panindigan mo Sisikoy Summer na may panalo si Sir Bert, ha. Kasi maglibre sa atin yan. Di yan makawala sa atin. Sir Bert, ha, papaalala ko yan pag nag-live ka. Ayan, bye-bye na guys. Mag-end na ako. Ayan, Sisikoy KTV. Ay, sa kabila pala yun. Na kay Madam Prini pala ako nakita ko, eh. Ayan. Ang ingay ko talaga. Ayan guys, bye-bye na talaga. Sorry na agad, sabi ni Sisikoy Summer Mix. Ay, nako, Sir Bert, walang ano-ano diyan, basta magbigay kang balato. Ma'am Summer Mix Vlog, tayo pipila. Nakadami siya panalo. Muntikan niya na mahakot at mapakyaw panalo niya ang games. Agoy, nagturuan kayong dalawa. Sisikoy Boyski, bye-bye na. Ayan, Loving Sky Mix Dan, thumbs up po from Kap Iking. Ayan, Kuya Iking, naka-live na si Loving Sky, Kuya Iking. Ayan, Mix Vlog, maraming salamat. Ayan, hoy Sir Bert, busy ako, nakatambay lang ako, oy. Sir Bert, wag kang dyan, Sir Bert. Hindi ako mag-end dito hanggat hindi ka dyan umaamin, Sir Bert. Sisikoy, ano ba napanalunan yan? Cash ba o banana? Ay, nako.
Isa lang talaga panalo ko, Ma'am Host. Promise. Ano yung pinanalunan mo, Sir Bert? Ano? Sige, ano yung panalo mo? Ano yon 1,000? Nanalo ako Gcash 300 po. Agoy! Sir Bert, alam mo na. Oh. Ayan, guys. Babay na talaga, guys, ha. Thank you so much for coming. Lahat sa inyo lahat. Ayan, thank you so much. Hindi ko na kayo isa-isahin. Sir Bert, ha. Yung balato namin, Sir Bert. Holograph, thank you so much. Ayan, maraming salamat, guys, ha. Thank you. Ayan, mag-end na talaga ako. Hilahin ko na yung aking ano. Ayan, maraming salamat. Ayan, pahula doon, 300 Gcash. Ayan, si Islam umabol pa. Ayan, guys, thank you so much. Bye-bye. Bye po, Ma'am B. Ayan, maraming salamat. Thank you so much. Bye-bye, guys. Bye. At magandang gabi sa atin lahat. Bye.